tayo. Tingnan nyo. Hi guys, nandito tayo sa Walmart. Hello! Welcome back to the channel, guys. Kararating ko lang galing sa pamamalengke na naman dahil bukas daw mag-major snowstorm. So, nakakatamad na mamalengke pag ganun weather, guys. Kaya sinamantala ko na today is Friday actually. So, magliligpit na tayo ng mga pinamili natin. Ayan, so, pang good for 1 week na naman, guys. Bumili nga pala ako nito, sweeper. Bumili rin pala ako ng eggs, 2 cartons ulit. Ang ano ba, cleaning sa bahay. Yan, so vacuum ito. Nilaga. So beef, chicken breast, pork chops, bok choy, green apples, more apples, grapes, green beans, sweet potatoes, guys. Avocado, coffee mate, rather Ovaltine.
A little longer than a few minutes later. Sobrang lamig! Oh my gosh! Nag-umpisa na ang sobrang lamig. Mamaya ay major snowstorm na start evening ang landfall ng snow. So pumunta ako doon dahil nagtapon ako ng basura. Oh my gosh! Oh boy. Lamig talaga, guys. Oh. Mamaya pa darating yung dalawa ko. Si Mr. Ang out niya is 4. And yung aking anak is 6 o'clock pa mamaya. Pero didiretso daw siya sa church dahil may commitment daw siya. I know guys, he's very religious person. So, sabi ko kung masama ang panahon, wag ka nang tumuloy. Dahil mai-stranded ka sa labas. Pag nagkataon, sabi, mahirapan kang umuwi. Kahit pa na mag-Uber ka, pa-uwi. Anyhow, we're back. So, magkape muna tayo. Lamig talaga, oy, grabe. Ay, nakalimutan ko tong dalhin sa bawah. Ay, dito na lang. Oh! Bumili nga pala akong light bulb dahil lalagyan ko yung doon, ilaw. Sana ba yun? Ay, ito pa. Madilim banda sa kanto na yan. So, walang ilaw kasi tinanggal yung bulb. So, lagyan natin ng pailaw. Pailaw. So, ito, bumili ako. 40 watts lang naman. So, lagyan natin banda ron. Yan, may ilaw na tayo. Madilim lagi banda sa... Lagi yung ginagamit yung Christmas tree para pailawan. Sabi ni Mr. Hindi naman na Christmas. Huwag mo nang pailawan yan. Sabi ko, wala tayong ilaw, madilim. Madilim sa kanto na yan, so... Tara, magkape tayo. It's described as a black SUV. Okay, a third shooting happened around 10. A connection between those shootings. There also be a bird that I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him realize. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down.
Nagluluto siya ng, ano tawag dito, Dad? Sinigang. Sinigang na hipon. By the time the war ended, 3 years later, it was almost complete. I met a young man, A young searching for glory. I took out an old pen, and wrote in my story. Then I kept walking on down the road. Nag-uumpisa na guys ang bagyo. And the time is up, it's time to go. I pray he reads what's on the road. Takes to heart what I wrote. I said, son, when you grow up, Kakain na kami. Ang ulam ay hipon sinigang. questions on your Ayan, say hi, Dad. Courtesy to the chef. Nagluto na yung sinigang na hipon. Tapos ito, tipid naman. what you've got. When you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Hapon. Una. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. Tingnan natin ang sitwasyon sa labas. Di pa masyado. Pero ang hangin ay bumabayo. Tingnan niyo. Tingnan muna natin ulit yung snow, guys. Gaano na ba kakapal? Oh my gosh. Disaster sa labas. Grabe.
or 4 sa Pilipinas, Baguio. At ang ating scenery sa gabi. Baguio sa Toronto. Tinanongin namin ko si guys dahil nakatay yung Baguio. Sus! Oh my gosh. Nililipad ako. Nililipad ako ng hangin. Ang lakas, oh my goodness.